Nakikita niyo yung screen ko? Check natin, ayan. Opo. Okay. Opo. So, let's start. So, ang rules is yung mga names natin is dapat pangalan niyo talaga and hindi mga nicknames, tama naman. Then, mamaya puwede kayong magtaas ng kamay, sana makita ko 'pag nagtataas kayo ng kamay or randomly is magtatawag ako. Magtatawag ako through do sa mga nasa group chat. Then, so let's start. So first is, our topic today is second quarter, week 2 lesson, preparing the case and motherboard. So first is, hello, my name is Lovina Shaw Biros. Hindi ako nagpakilala last week. So I am your ICT teacher. So I'm a grade 10 ICT teacher for almost 4 years po. So, meron akong CSS na TESDA na yun yung process kung para makakuha kayo ng certificate ng computer system servicing. So, alam ko yung process niya kasi pinagdaanan ko. So, question about week 1 lesson. So, before we start, is merong do'n sa reflection natin is meron do'n, magre-reflect kayo then may question. So, ito po yung question nila. Are there any alternatives PPE equipments when we lack primary ones? So, ano ba yung sinasabi niya siguro dito ng primary ones niya? Siguro ito yung, ano ba 'to? Anti-static wrist strap. So, kung wala kang anti-static wrist strap, number 1, 'pag sa TESDA i-a-assess kayo sa TESDA, usually sila yung nagpo-provide nung gamit kasi may bayad yun. So, sila yung nagpo-provide ng gamit pati yung anti-static wrist strap. Pero kung wala, kunyari sa bahay mag-a-assemble kayo at di-disassemble, puwede naman, be sure lang na hindi pasmado yung kamay ninyo. Puwedeng gloves na anti-static na gloves or mag-aano talaga kayo, magdi-discharge kung hindi pasmado pa, kung magdi-discharge kayo dun sa chassis na or sa anything metal. Chassis niya at least 10 seconds. Then be sure na yung mga paghawak natin sa mga components or sensitive components is maingat and sa edges natin siya hinahawakan. Number 2, if puwede po ba i-print yung activity sheet, then dun po sagutan ta's pipicturan na lang po 'pag ipapasa. May announcement ako dito kasi ngayon lang naman ako nakakita ngayon lang naman binigay sa'kin yung grading sheet ninyo, ang daming kulang. Ano yung mga common, may mga nagcha-chat sa'kin, "Ma'am, may pinasa po ako, sure po ako nagpasa po ako." Nasaan yung pruweba? And nasa school yung mga papers. So, number 1 na may mga tablets naman kayo, maganda naman yung tablets ninyo. So, puwedeng picturan niyo muna bago niyo ipasa sa advisor. Pero I encourage everyone na magsagot through Google Forms. Pinaiksi ko na po yung Google Forms kasi 4 po yun, yung week 1. So, parang redundant na laging may name, may section, may email. So, ginawa ko na lang na 3 Google Form, okey? Titingnan ko pa kung puwedeng ilagay ko na lang yung pangalan ninyo, then pipilian niyo na lang or pipiliin niyo na lang yung pangalan niyo do'n, iki-click niyo na lang. Pero titingnan natin kasi ang dami, nasa 100 yun, baka naman mas hassle, iba pang pangalan yung na malagay ninyo. Pero ulitin ko po, I encourage everyone hindi sa pilitan na gumamit ng online na Google Form kung wala naman talagang internet kayo. Then third is it possible that we can disassemble and assemble the computer this school year? Puwede, ngayong fourth quarter sana. Pero kasi nga 'di ba, kahit nasa alam ko around 30 persons na lang yata yung meron tayong COVID dito sa Bacoor. Pero hindi pa natin sure kung puwede.
Pero 'di ba meron namang batas na may ordinance na 'pag 17 years old or 16 years old pataas is puwede ng lumabas. So, yun pa rin yung gusto ko, magkaroon tayo ng hands-on kasi sayang naman 'tong mga dini-discuss natin kung hindi niyo hands-on, disassemble and assemble. Pero sana ngayong fourth quarter magawa natin 'yan, lahat ng hands-on activities mula disassemble, assemble, tsaka networking. So, yun lang. So, next tayo, what are the objectives of this lesson 2? The first one is apply the steps in preparing the computer case and motherboard. Number 2, identify the two types of CPU. Then, third is demonstrate how to install CPU and memory. The first one is the inside case. So, ito po yung mga parts ah, ng case or chassis. So, first step is PC assembly is slide the side panel of the case. Most side panels are secured by several screw. So, ito yung merong dalawa kasing side panels. Syempre, yung side panels na nakadikit doon yung motherboard, then side panels na wala doon yung motherboard. So, ang i-slide ninyo syempre is yung wala doon yung motherboard. So, usually, itong chassis natin or side panels is meron lang yang dalawang screws. Dito sa taas, then dito sa baba. So daw yun yung unang step is i-slide natin yung side panels. So meron tayo, napaka-importante ng chassis or computer case. Ito yung mga old computer case natin, and this one is the new computer cases. Ano yung napapansin mo ablir do sa new computer case tsaka sa old computer case? Ablir, Yasmin, Trina. Hello, naririnig ba ako ni Ablir? Hello po? Alvarez. Yes, Alvarez. Ma'am, yung sa bago Sige, okay lang at maingay. Ma'am, yung sa bago pong computer case, transparent na po yung side panels na po. Okay. So, meron dito sa computer cases, ito, usually yung mga computer case natin is color black, red, blue, mas nag-evolve na rin yung mga colors nila. Unlike dito sa old computer case, usually is yan yung mga dirty white, yellow, okay? Bakit importante ang pagpili ng computer case? Kawili. Ma'am, kasi ayun yung magpro-protect sa mga Saan? importanteng parts ng computer. Okay. Yes, Laus. Ano pa? Bakit mas magandang pumili ng magandang computer case? Ano yung pino-provide niya? Wala, no. Osho? Ma'am. Hello po, ma'am. Yes. Dahil po, nag-evolve na rin po yung mga internal parts po ng computer. Kaya along with that, nag-evolve din po yung system, yung case. Kung yung mga parts po ay luma, mas maganda po yung lumang case. Pero po yung mga bago, dahil mas madami na din pong na-handle na input po na kuryente, mas kailangan po ng mas magandang cooling. Kung napapansin nyo po, yung modern computer case, meron po siyang water cooling or hydro Very cooling. good. Whereas dito po sa lumang CPU po, nagre-rely lang po talaga siya sa fan.
Kaya better po yung modern computer case kaysa po sa luma dahil sa cooling system tapos yung size din po, ma'am. Okay, very good. So, napansin niya yung cooling system. So, yung computer case, napakamagandang mag-invest kayo diyan kung bibili kayo ng desktop or magbi-build kayo ng desktop kasi diyan made-determine kung hanggang saang upgrade ang gagawin niyo in the near future. Then, ang computer case kasi is magandang investment din kasi hindi naman yan madaling masira. So, puwede niyong palit-palitan yung nasa loob kung gusto niyong mag-upgrade. Then, yun pa rin yung computer case ninyo. Usually tumatagal yung computer case natin to 5 years to 7 years. So, maganda siyang investment. Next. So, ito yung mga parts ng computer case. The first one is the power supply. So, mapapansin ninyo, alam niyo naman, ang function ng power supply, it's typically installed in the computer that supplies electric power to the computer through numerous power connectors. So, mandaming power connectors niyan. Ayan. So, meron tayong old power supply, then new power supply. Kung mapapansin nyo, first is the color difference nila. So, ito is black, then this is one is gray. Another is yung fan niya. Mas malaki na yung fan ng power supply ng new. Then, and also the wires. Kung mapapansin ninyo, yung mga wires ngayon ng power supply, parang yun na yung mga cable ng mga charger ninyo na parang tela. Kasi mas napoproteksyonan yung cable na nasa loob. Unlike this one na expose yung cable niya. So, yung power supply, another thing is, sabihin ko sa inyo, hindi nyo puwedeng i-repair ang power supply 'pag nasira. Kasi mas malaking problema kung ni-repair ninyo, then isasaksak niyo, iko-connect ninyo sa motherboard. Kasi baka mas marami pang component ang masira. So, usually yan is palit talaga. Nire-replace agad, hindi siya inaayos. Next is the motherboard pans. So, ito yung motherboard pans natin. This one. Ito kasi is modern. Modern po na chassis. Ito yung motherboard pans natin. Ayan. So, sa motherboard pans, keep the motherboard in placing using the brass standoffs or plastic connector. So, hindi siya talaga direct na nakadikit yung motherboard dito. Meron siyang tornilyo pa para nakaangat siya konti dun sa chassis. So, so mamaya natin papakita kung ano itsura nung standoff. So, ito yung motherboard pans. Sa mga 'pag nag-disassemble tayo, hindi niyo na kailangan tanggalin yung part ng side panels dito. Hindi niyo naman yung usually is yung nandun sa kabilang side. Next is the full height drive bay. So, ito yung full height drive bay. Usually, ang nilalagay dito is CD-ROM, DVD-RW, and CD-RW. Bakit ma'am ang dami? Ang dami naman puwedeng ilagay. So, usually ito ay kung makikita ninyo 1, ayan yan yung mga tornilyo. 1, 2, 3, and 4. Bakit kaya ang daming puwedeng ilagay dito sa full height drive bay? Eh, usually naman isa lang naman ang DVD-RW na nilalagay. Chua, may idea ka ba? Para po ma'am may backup. Okay, may backup. Ano pa reason? De Leon. Hi, De Leon. Naririnig ba ako? Hayden. Pakingan. Janela. Bakit 4? Bakit 4 hindi na lang isa? Sabi niya is may backup. Ano pa? Jimena. Jervin. Para po madaming space po. Okay, madaming space.
Another thing is puwede rin is kung gusto niyo maglagay pa ng isa pang DVD-RW, kung gusto niyo pang magdagdag ng isa pang DVD-RW, for example, usually 'yan yung ginagawa ng mga nagpa-pirate ng mga CDs. Marami silang DVD na nilalagay para sabay-sabay na nagbu-burn, okey? So, yun yung example ko lang, pero wag niyong gagawin. So, for example, yun yung function ng computer ninyo, mag-burn ng CDs or ng DVDs, puwede kayong maglagay diyan ng marami. Another thing is yung position. For example, maiksi yung wire, 'di ba? Maiksi yung wire ng DVD-RW niyo, puwede niyong ilagay siya sa baba. Kung mahaba naman, puwede niyo siyang ilagay sa taas. So, maraming position or puwesto ninyo puwedeng gawin. Next naman is the height drive bay. Is reserved for hard disk drive, floppy disk drives, or tape drives, as well as the other half-height devices such as zip drives. So, wala naman na tayong floppy disk drives or floppy disk. So, ito naman is the hard disk bay. Okay? Height drive bay or pwede nating tawaging hard disk bay. So, meron tayong pwedeng ilagay na hard disk. Ito. Bilangin natin yung tornilyo mismo. 1, 2, 3, and 4. So, pwede rin 4 na hard disk. So, pwede kayong magdagdag. For example, kulang sa inyo yung 500 gig na hard disk and gusto nyo pang i-upgrade or dagdagan. Pwede pa na maglagay pa kayo ng another na hard disk. So, ito is another reason is to upgrade. Then, the last one part of chassis is the screws. Are small metal posts used to fasten parts together. So, meron tayong mga different types of screws. Hindi yung pwedeng pasok lang ng dito, ito na yun, okay na yan. Hindi pwede. So, meron tayong 3 types of screws. The chassis screws, motherboard screws, and the standoffs. So, sa chassis screws are small screws that are used to hold computer cards in place. Pero usually, itong mga chassis screws natin, another things is yan din yung nasa labas. Yan yun din yung pang-open natin sa side panels. Dito naman sa motherboard screws naman natin, ito naman is ginagamit sa motherboard. Itong chassis screws, balikan ko rin sinabi niya it holds computer cards. So, yan din yung pang-hold natin dun sa mga video card, sound card. Usually, yung dun sa mga yun, isa lang yung screw na ginagamit. Then, ito po yung sinasabi ko sa inyong stand-off. Itong ginagamit na to dun sa motherboard para tumaas konti yung motherboard at nakadikit siya dun sa side panel. And ito is ginagawa which could cause a short circuit in the motherboard para hindi siya makadikit do sa side panel at hindi mag-cause ng short circuit. So, why motherboard is called motherboard? Tere, pwede po ba magsagot? Bakit ba tinawag yung motherboard as motherboard? Ano ba function ni motherboard? Kit, Tere. Why is motherboard called motherboard? It's the main Main circuit board? Ano pa? yes, it's the main circuit board. It's the heart. It's like the heart of the computer. Yes. Ano sa tingin mo yung function niya? Anong function ba ni motherboard? What is the function of motherboard? The function of the motherboard. Help Google. Search mo sa Google. Anong function ni motherboard?
Ano function? Ano? Ay, meron palang nagpapad. Nakikita niyo ba yung motherboard? Yes. Okay. Anong function ni motherboard? It's the backbone that ties the computer's components together at one spot and allows them to talk to each other. Okay, very good. It's So, almost communication po. okay. So, from the word motherboard, usually talaga, bakit ba motherboard? Sabi nila, hindi naman talaga dahil mother or nanay. Nagkataon lang siguro kasi ang motherboard is the main circuit board of the computer. Then ina-associate nila as mother, binibigyan nila ng meaning bakit motherboard kasi daw yung mga components is tinutulungan niya 'di ba yung mga components is nakalagay sa motherboard, then tinutulungan niyang mag-function well or magkaroon sila ng organization na mag-function well as one para gumana ng maayos yung computer. So siya yung nag-aano ng communication sa lahat ng parts ng computer. Kaya siya tinawag daw na motherboard. Okay? So, it is the main circuit board ng computer. So, it holds the CPU, the RAM, so the RAM, video cards, adapter cards, okay? So, and other BIOS, CMOS. So, next tayo. Paano ba maglagay ng motherboard sa computer? So, ito pala, sinabi muna daw, parts muna. So, parts of motherboard. So, first is okay, luma pala 'tong motherboard ko na hawak. So, first is the ports. Okay, the ports. Number one is the input and the output port. So, yan naman is for the devices na nasa labas ng chassis para meron siyang connection sa motherboard. Number two is the power connector. The power connector kung saan nilalagay yung 24 pin. Ay, hindi. Ito pala yung power connector ng 24 pin. So, ito is 8 pin, 2, 4, 6. Ano daw? 2, 4, 6, 8. Okay, tama. 8 pin power connector. Mamaya alamin natin ang difference ng 24 pin tsaka ng 8 pin. Then, the CIF socket kung saan nakalagay ang CPU. Next is the memory slot kung saan nakalagay naman ang RAM. Then, ATX power connector, the 24 pin ATX power connector kung saan diyan natin kino-connect yung power supply unit sa motherboard para magkaroon sila ng flow ng electricity, lahat ng component. Then, number 6 is the name of the vendor. So, anong model? Ito yun. So, for example, this one sa akin, sa hawak ko, is the name of the vendor niya is the Asus and the model. Then, 7 is the CMOS and BIOS battery. Alamin natin sa next topic natin anong purpose ng CMOS tsaka ng BIOS battery. Next, 8 is the IDE connector. So, yan yung sa mga hard disk, lumang connector ng mga hard disk and ng DVD. Pero ngayon kasi marami pa rin naman lumang computer, may mga konti modern kasi medyo mahal, power pricey. Makikita nyo pa rin tong IDE connector na ginagamit. Next is number 9, the front panel connector. Mamaya alamin natin anong purpose ng front panel. Next is number 10 is the SATA connector kung saan yung hard disk natin kino-connect. 11 is the BIOS jumper. So, pag-flow ng electricity sa BIOS. 12 is the USB connector. So, para magkaroon, mamaya ito rin pala di-discuss natin. USB connector is a panel din para magkaroon or mag-function yung USB connector na nandun sa chassis. Number 13, here's 13.
FDD connector. Another connector din yan, puwedeng sa hard disk or sa DVD. 13, 14, PCI slot. Ito naman, another slot, puwedeng sa mga adapter cards natin. Then 14, 15, nasaan? Ay, motherboard version. Ano ba yung nakita ko kanina? So, ito is motherboard version. Anong version ng motherboard? So, yung isa is tatak or ano yung pangalan ng company. Ito naman is the version of motherboard. Then 16. 16 or 16. Ito, CMOS BIOS IC. 17. Itong mga ito yung 'pag nalagpasan ko kasi di-discuss pa natin 'to. 17 is AMR slot. 18, PCI Express slot naman is for video card. Usually yan yung ginagamit natin sa mga video card. 19, kung saan nilalagay yung video card, I mean. 19 is the North Bridge IC, the communication between CPU and RAM. So, may ano yan yung sa TESDA nagtanong sa akin, saan diyan yung North Bridge? Ito yung North Bridge kasi and the South Bridge. So, tatandaan ninyo, ang North Bridge, ito yung parang tower or itsurang katulad ng heatsink, pero hindi siya heatsink, okay? North Bridge IC na malapit, anong difference niyan itong North Bridge is malapit sa CPU tsaka RAM, okay? Ito namang South Bridge is malapit dun sa mga adapters or video card. So, baka kasi 'pag nagpa-assess kayo or may magtanong sa inyo, pahanap sa inyo kung saan yung North Bridge ng motherboard tsaka ng South Bridge. So, ito kasi is tumutulong sa communication between CPU and RAM. Ito naman is sa communication dito sa part na 'to, sa mga adapters, okay? So, next is the first one daw bago tayo magpasok, okay, or maglagay ng chassis do'n sa chassis ng motherboard is ise-set muna daw natin yung jumper. So, ano ba yung jumper? Allow the computer to close an electrical circuit, allowing the electricity to flow on a circuit board and perform a function. So, yung jumper na yan is puwedeng mag-block or mag-open ng electricity dun sa motherboard. Ginagawa rin niyang exam, minsan may nagti-trick na mga assessor sa TESDA na ang ginagawa nila is nililipat lang nila yung jumper. So, magpa-panic yung nagte-take ng exam kasi hindi niya alam na nilipat pala yung jumper, yung ano ng jumper, connector. So, ito yung jumper position. 'Pag 2 to 3 or 1 to 2, ito 1, 2, 3. Okay po, 1, 2, 3. So, 1, 2 jump or 2, 3 jump. So, ito is on, covering at least 2 pins. So, merong flow ng electricity dun sa motherboard. Pero kung isa lang yung pin, the jumper is off. Then, pag walang pin, so off din yan. So, wala ring flow ng electricity ang nangyayari. Okay? Next naman is preparing the case. So first one is position the case on its side, set aside the power connector and all the wires out of the way before placing the motherboard. So first is, ito is assemble So assemble ang ginagawa natin. So first is tanggalin muna daw yung mga wires na nakakalat. Ito may mga nakakalat na mga wires. Tanggalin muna. Then next is ilalagay natin yung mga standoffs para sa motherboard, or the riser will keep the motherboard from touching the metal computer. Okay, so yun, sinabi ko na yun about sa cause of short circuit. So, yun lang para sa
first hour dapat ito or day 2 do sa WHLP. Pero ito po is pakisagutan na lang. Ko-continue natin ha. Pakisagutan po ito yung learning task 5. Identify the parts of computer, the 1, 3, 4, and 2 do sa website. Then, this one naman is identify the parts of the motherboard. So, 1 to 10 naman yan. Doon na rin sa website. Yan is nakalagay dun sa part 2 ng website link natin. Next, number 2 naman tayo. Next part ng assembling is setting the motherboard. So, ito pinapakita ko sa inyo yung modern or bagong itsura ng motherboard natin. So, makikita nyo napaka talaga nung itsura niya. Mukha talaga siyang modern na modern. So, ayan is makikita nyo yung RAM port, then the CPU socket, then the mga adapter, PCI, okay, or AGP socket. Then this one naman is the ports. So makikita nyo sobrang ganda ng maporma na talaga yung mga modern motherboard. So first is install muna daw yung IO shield. Okay? Pero kung may computer kayo at magdi-disassemble is usually nakadikit na talaga yung IO shield. Hindi siya basta-basta natatanggal. Pero kung natanggal is the first one is install nyo yung input-output shield. Okay? Next is after installing the input-output shield, move the board towards the IO shield. So first is ipupush nyo yung mga ports ng motherboard dun sa pinaka IO shield. Then, when the IO shield and the board is properly lined up, check the IO port. So, be sure naman, ito yung nangyayari. Pag hindi nyo chinek, yung port na hindi sakto dun sa pinaka IO shield is nakaharang yung IO shield dun sa pinaka port. So, uulitin nyo na naman yung step 1. So, ito dapat, ang nangyayari dito is minsan nakaharang yung IO shield o yung mga fins niya dun sa pinaka-port ng ng USB. So, hindi nyo siya makokonektan. So, ulitin nyo yung process. So, ito yung mga fins na sinasabi ko sa inyo. Yan yung mga fins na yan. Usually, tinataas natin yan or pinapasok natin paloob para hindi siya nakaharang. Next is screw the motherboard to secure. So, yung motherboard natin is, ito po, kikita nyo yung motherboard. Ito is lumang motherboard na. Ang screw nito, ilang butas siya? 1, 2, 3, and 4. Then, meron din pwede ditong screw, another screw na 4. Pero usually, napapansin ko doon sa motherboard sa ICT, meron siyang 4 na screws. Minsan pag hindi na matanggal yung screw natin, hindi ko na siya pinapano kasi naka-loosen na yan. Dami na rin kasi nag-disassemble doon sa mga computer. So, usually, hindi ko na pinapatanggal kasi baka mas masira pa yung pinaka-motherboard. Next is, ito na. Install the various wire that connect the motherboard to computer case. So, ito yung mga maliliit na wires na ito is nakalagay sa pinaka-chassis na i-connect nyo sa motherboard. So, meron tayo ditong hard disk LED. Yan yung, pag hindi ito nyo sinaksak, walang ilaw yung hard disk ninyo. So, yan yung parang maliit na kumikislap-kislap na nandun sa chassis ninyo. Ito rin naman is the power supply switch, LED rin yan. So, ito yung mga reset buttons, mga LED connector. So, yan yung mga nasa chassis na para gumana or magkaroon ng ilaw, nilalagay natin siya sa front panel ng motherboard. Next naman, ito naman para yung speaker. Wait. So, ito, may HD audio tayo, then the USB. So, pag hindi gumagana or wala kayong speaker,
dun sa, chassis ninyo, usually kasi may maliit na speaker yan, eh, para sa mga beep codes, naka-built-in. So, meron yan, iko-connect niyo siya sa HD audio or yung USB ninyo hindi pa rin. Yung USB port ninyo is hindi gumagana, is ang gagawin naman diyan is iko-connect niyo lang din sa motherboard. Meron yan nakalagay sa pinaka-panel ng motherboard, USB. Luma na kasi 'to. Speaker, ayan, front panel, ayan. Sana nakikita ninyo, wait lang. Hmm. Ito yung front panel, ito yung front panel, front panel. Then this one naman is speaker, nakalagay speaker. Then ito po is USB. So puwedeng tatlong USB ang naka-connect dun sa, motherboard na 'to. Okay, next. Manawag, nasusundan ba? Opo. Okay. So, ayan, next naman natin is installing the power supply. Sa power supply, ayan, so first is napakadali lang nito, mount to power supply. Tapat mo lang yung power supply do sa pinakabutas niya. Then meron lang 'yan na 4 na tornilyong iko-connect, okey? Then meron tayong dalawang puwedeng i-connect na ATX power supply cable and 4-pin and 8-pin. Bakit, merong dalawa? So, ito yung pinaka-main na, pin connector, 20 or 24 pin na may 12 volts. So, once naman na meron kayong idadagdag na naman na upgrade, hindi niya kayang, supplyan ng kuryente, puwede niyong idagdag itong 4-pin and 8-pin. So, another voltage na naman yung puwedeng idagdag, then puwedeng mag-supply ng kuryente do'n sa nilagay niyong upgrade. So, 'pag wala kayong ganyan, for example, hindi compatible, is puwede kayong bumili ng adapter. So, ito naman yung power supply adapter cable, okey? So, another ulitin ko po is kaya tayo may 20 and 24 pin, 'yan yung main na nagsu-supply ng computer sa nagsu-supply ng electricity. So, 20 to 24 pin, 12 volts, and kung gusto niyo mag-another 12 volts ulit is ito pong 4 pin or 8 pin connector. Pero yung nakikita ninyo is a 4 pin connector. So, learning task 6 po, setting the motherboard and installing the power supply. Napakadali lang 'yan. Sana i-perfect niyo po, ha. Okay, connecting the case fan. Nathaniel, bakit ba importante ang case fan? Para hindi po mainit po yung mga components po. Para hindi ma-overheat po yung mga components po. Okay, very good. So, Navo, ilang case fan ang nakikita mo dito sa system unit na 'to? Ma'am, 3 po. This one, ito. Saan? Ilan? Itong black na chassis. Ilang case fan ang nakikita mo? 5 po. Okay, very good, 5. So, meron siyang ito, nakikita niyo iba-ibang direction ng case fan, 1, 2, 3, 4, and 5. So,
Usually ganito karami ang case fan, then may coolant pa yung sinabi kanina, may coolant pang nangyayari para lumamig talaga and hindi mag-overheat sa loob yung computer. Usually yan is sa mga gaming PC. And merong mga bago, ito yung mga nakita kong case fan, yung may mga ilaw pa. Kasi ewan ko, siguro magandang yung system unit mo na ilaw-ilaw pa, may iba't ibang kulay. And yung mga gamer is mas na ano sila, mas na sinisipag silang maglaro 'pag maganda yung system unit nila. Next is paano ba yung case fan? Ito yung case fan niyan ha. Ito yung nilalagyan ng kuryente. So dito niya kino-connect. The case fan is typically connected with a 3-pin connector similar to the CPU fan. Ito kasi yung CPU fan natin, ito yun. Dito siya naka-connect, ito naman dito. May nangyari last year, hindi gumagana yung system unit niya. Then pagka-open, naka-blackout yung ay gumana naman, gumana siya, pero hindi siya tumutuloy sa Windows 7 or sa OS. Dahil sinasabi hindi yung case fan mo is hindi naka-connect sa motherboard or hindi connected. Dahil hindi ina-allow ng system unit natin na hindi gumagana yung case fan. Kasi po, yung reason is 'pag wala yan is mag-o-overheat yung computer ninyo and magiging reason ng pagkasira ng lahat ng components. Next is screw in the fan to secure it. The fan simply requires the installation of 4 screws to hold it in place. So, ito po is example ng case fan kung paano ini-screw. So, depende pa rin yan kung ilan or anong itsura ng case fan na ilalagay ninyo. So, meron tayong types of CPU, the socket-style CPU, and the slot-style CPU. Itong slot style, ito yung mga nasa Pentium, yung pinakaluma ng mga system unit. Ito yung meron ng sariling heatsink and cooling fan. Ayan. Built-in, sabi niya. Built-in na. Ito naman is hindi pa. Ilalagay pa natin yung heatsink, papatong pa natin yung heatsink and the cooling fan. Ito is parang katulad ng VGA cards, paglalagay, this one naman is pinapatong lang or tinatapat natin yung mga pins. So, which organ or part of our body parts perform the same function as the CPU in computers? Palikpik. Inano ko yan sa menti.com. Palikpik, ano pong parts ng body parts natin ang parehas na function ng CPU? Palikpik, wala kang sounds. Chat mo na lang. Saan ba chat natin? Okay. Isa lang dapat, hindi pwedeng heart tsaka yung brain. Isa lang, heart or brain? Yes, palikpik. Yes po. Ano po, heart or brain? Brain po, ma'am. Okay, very good, brain. So, tinatawag ang CPU as the brain of the computer kasi siya yung nagbibigay ng instructions sa mga body parts, sa mga components ng computer para mag-work sila ng maganda. So, ang di-discuss natin is installing the socket-style CPU. So, first daw is orient the chip. This involves locating the pin, one on both the chip and the socket. Chip yan ha, hindi chip yung ito, mali spelling. Okay. So, notch daw and the pin 1. So, first is, ito yung
wag ko na. Ayan. Ito yung ay luma 'tong ano ko, CPU ko. So, dito wala yung notch. Yung notch is yung parang uka dun sa CPU. Then, ito naman yung pin 1 niya. Ayan, isa lang naman yung pinaka-gold na arrow. Ayan, ito yung pin 1 niya. So, makikita ninyo yung arrow ng pin 1. Saan ba yan? Yung CPU. Ito. So, dapat kasi may arrow dito. Napakaluma ng ano ko. May arrow dito dapat. Dito. Corners ng CIF socket. Kung saan itatapat yung pin 1. Okay? So, first daw is open the CIF socket. Ito po. Open daw yung CIF socket. Press the lever to open. So, sira na kasi itong pinapakita ko pa rin kahit sira. Is may dapat na luluwag dyan or aangat. Then, after that, ayan o, nakita nyo, may umangat na doon sa CIF socket. Then, after that, when the inserting the proper processor, always remember the orientation determined in step 1. So, hanapin ninyo kung saan yung dapat yung notch and the pin 1. Then, closing the CIF socket, the handler may feel some resistance while pressing the lever. So, first daw is, for example, nandito yung pin 1. Ito yung pin 1, for example, is itatapat natin yung pin 1 na yun doon. Then, after that, be sure na nakakonect yung mga pins dun sa pinaka-CIF socket. Then, after that, ibababa natin yung lever. Okay? So, yun po yung process niya. Next. Installing naman daw ng heatsink. Ito yung heatsink. Ayan. Ito yung heatsink. So, installing the heatsink or the cooling fan. So, baka nalilito kayo saan yung cooling fan, saan yung heatsink. So, ito yung heatsink, yung metal or the aluminum. Then, this one naman is the computer fan. Tanong natin, bakit ba importante itong heatsink na to? Reyes, Elgin. Bakit importante itong heatsink or cooling fan sa CPU? Kasi po, ma'am, siya po yung nag-dissipate na or yung nagtatanggal. Sorry, Elgin, hindi ko marinig. Paulit-ulit. Ano ulit na sinabi mo? Kasi po, ma'am, tinutulungan niya po yung computer fan na matanggal yung ano po, yung heat po ng yung sa loob po ng system unit. Okay. So, ito is exclusively lang na ginagamit sa CPU. Okay, kasi nga 'di ba brain siya, 'di ba nararamdaman ninyo yung sobrang kaka-review niyo, kaka-aral ninyo or may iniisip kayo is umiinit yung ulo ninyo or yung noo ninyo, nararamdaman ninyo 'pag hinahawakan niyo yung noo ninyo, 'pag gumagana talaga yung utak ninyo is gano'n din sa CPU. 'Pag siyempre matagal ninyo siyang ginagamit or marami kayong instruction or marami siyang instruction na kailangan na gawin is umiinit siya. So, ang heatsink is ang ginagawa niya is ine-exhaust niya yung heat, pinapaikot niya yung heat, then ito naman is nilalabas, then papasok yung lamig. So, hindi siya direct na nilalagay. So, may steps naman dito. Place a cooling fan in the CPU. So, ito po, bago nyo ilagay yung cooling fan,
Cooling fan na. Cooling fan do'n sa CPU is be sure na meron kayong thermal paste na ilalagay. Kung mapapansin ninyo ayan oh, may mark siya. So, yan yung nilalagay natin, thermal paste para hindi siya direct na nakapatong dun sa CPU natin. Next naman is lock up the cooling fan. So, meron siyang 4 corners na ipangla-lock up ninyo dun sa taas ng CPU. Then, after that, plug the power connector for the cooling unit in the motherboard. So, ayan, nandito yung cooling unit ng cooling fan. Ay, sorry, the 3-pin connector ng cooling fan. Next and the last is installing the memory. So, the memory card. Bakit ba importante ang memory card? Ano function ni memory card? Tabanaw. Anong function ng memory card? Vargas? Ang function po ng memory card is based sa word na yun, nag-store siya ng memory na galing sa computer. Ano yung difference? Sige. Sige na nga. May types po siya, Okay, sige. secondary po ba yun? Primary and secondary. Kasi meron tayo 'di ba ROM and RAM, 'di ba? Dito tayo naka-focus muna kay RAM. Random Access Memory. Si RAM po, kapag naka-on yung computer, nagsusstore siya sinustore niya yung memory doon habang naka-on yung computer. Pero pag in-off mo siya, mawawala yung memory na nakastore doon. Okay. So, ang specific, okay, very good, tama yun. Pag tinurn on mo yung computer, gumagana yung RAM. Pero pag tinurn off mo, is mawawala yung pinaka-memory niya or magba-back to 0 siya. So, ang RAM is siya yung taga-hold ng mga application ninyo. So, usually, merong mga RAM na 2 gig, 4 gig, 8 gig. Okay? So, ang ginagawa niya is pag nag-open kayo ng application, siya yung temporarily na humahawak. So, 'di ba yung application natin is naka-save kay hard disk, for example, MS Word. For example, MS Word, naka-save siya sa hard disk. Then once na inopen ninyo is ang naghahawak naman noon is si RAM. Once na clinose ninyo yun or shinut down ninyo, magba-back to 0 siya. So, back to 2 gig ulit siya. Hindi siya yung nagsi-save ng katulad ng hard disk na nagko-consume ng memory, ng mga space, 'di ba? Ito, once lang na ino-open ninyo yung application or may ino-open kayong file, ito yung gumagana. Pero, for example, na-consume ninyo yung 2 gig. Kasi mababa lang, 4 gig na-consume ninyo. Malalaki yung application, may Photoshop kayo, may games kayo, or ano pa ba? Ano pa ba mabibigat? So, usually Photoshop, games, yung mga editing, video editing. Pag sinama-sama niyo yun, pinagsabay-sabay ninyo, at hindi niya kinaya dahil for example, 4 gig lang yung RAM ninyo, then sabay-sabay na naka-open, ang mangyayari is mag-hang. Kasi nga, and another, pag nag-hang siya, magre-reset siya or mag-automatic. Usually, yung iba, automatically nagko-close yung computer. So, kaya hindi siya advisable na kung mababa lang yung RAM ninyo or yung isang malaking application or malaking mag-consume na application ng RAM or ng memory is isa lang siya talagang naka-open para hindi mag-crash yung application or automatically mag-close. Same din sa mga cellphones. 'Di ba 'pag ang daming naka-open, nagha-hang din yung computer ninyo ng cellphone ninyo. Kaya usually kino-close natin siya. So, first is napakadali lang nito. Locate the RAM slot on the motherboard. So, ito yung
motherboard natin, ito po yung RAM slot. Itong dilaw na part. Ito na lang. Ano? Ay. Ito na nga lang. Sorry ito yung pinaka RAM slot niya. So, sabi niya, ito, open muna natin yung plastic dito. Then, align the RAM and compare the socket shape to the shape of the RAM. So, ito rin, may mga notches din. Itong RAM natin. Ito, may dalawa siyang notch. Tabanaw, nandiyan ka ba? Opo, ma'am. Okay. Saan dapat hinahawakan ang RAM? Sa ano po, ma'am, sa pinaka-edge po niya, ma'am, yung sa dulo po. Okay, very good. So, wag niyo susundin yung nasa picture na hinahawakan niya yung pinaka-metal. Ayan, itong part na to. So, dapat po is dito lang sa edges. So, first daw is align natin yung RAM natin. Ang problema ko, dalawa yung socket niya, yung notch niya, ito. Dalawa yung notch niya, pero isa lang yung notch dito, or yung pinaka-line. So, dapat ito yung hawak ko. So, dito, ito naman, another type of RAM naman na iisa yung notch. So, yan. So, ganyan. After that, is line up and insert the memory. So, ayan. Then, automatic, pag pinush down natin yan, okay, dapat kasi nasa baba. Ipupush down natin using thumbs natin. Clip the memory in place. So, usually, kung maganda yung ano nyo, kasi ito is luma na, bago pa, is may maririnig kayong click talaga. So, huwag kayong matakot na i-push down siya. Siyempre, dahan-dahan pa rin, pero dapat merong force. Para yung clip niya is automatically maglalak dun sa gilid ng RAM. Ayan. So, tanong. Bakit ma'am, dalawa yung slot? Anong purpose ng dalawang slot ng RAM slot? Bakit merong dalawa, merong apat? Anong purpose nun? Ablir? Bakit sa tingin mo may dalawa tayong RAM slot? Anong purpose nun? Bakit hindi na lang isa? Kasi po parang kapag isa lang siya, hindi po fully magpa-process yung memory ng isang computer. Okay. Hindi fully magpa-process. Ano pa? Hidden? Ma'am, kasi po may mga computer po na mga may mga applications po pala na kailangan po ng mataas po na RAM or memory po para mag-function po. Kasi kung hindi po mag-function yun, pwede pong mag-crash yung application na ginagamit po. Okay. Jervin? Same question. Bakit may extra tayong mga RAM slots? Nandiyan ka pa ba, Jervin? Wait lang. How about Osho? Po. Kung gusto nyo pong upgrade, pwede nyo pong magawa. Okay. So, usually, number one reason is to upgrade. Kasi yan yung madalas din na ginagawa natin para bumilis yung computer natin. Kung gusto nyong bumilis, yung computer is dinadagdagan natin ng RAM. So, meron pa tayong isang another RAM slot.
So, kung kunwari ito is meron kang 2 gig, then gusto mo magdagdag ng another RAM, magdadagdag ka for example ng 4 gig or another 2 gig para mag 4 gig, okey? Another thing naman din is paano kung nasira yung isang RAM slot? Okey, nasira 'tong isang RAM slot. Puwede ka pang maglagay dito sa kabilang side. So, may extra ka pang paglalagyan ng RAM kasi siyempre hindi naman gagana yung computer natin kung walang RAM, okey? Kung walang RAM, tama. So, yun yung mga reason to upgrade and another is backup. Naintindihan po ba? So, last is learning task 5, installing the power supply. Then, learning task 6, choose the best answer. So, yun po yung mga gagawin ninyo ngayong araw or puwedeng basta hanggang Friday naman, dun ako nagpo-post kung sino yung nagpapasa at hindi pa nagpapasa. So, thanks. So, meron tayong attendance links nandun din sa website ko na teacherlovey.com. Then any questions, puwede kayong maglagay dun sa pinaka-reflection natin na nandun sa attendance. Then or puwede niyo akong i-chat, lalo na yung may mga may mga problema pa ngayong first quarter, bear with me. Inuunti-unti ko rin kung anong magagawa ko dun sa mga wala pa or kulang. Hinihintay ko kung puwede kayong magpasa pa hanggang January. Yung mga adviser kung makakapaghintay pa ng grade. Kung hindi, kung ano yung nandun sa class record na binigay sa'kin ni Sir Jason, yun yung gagawin natin. So, punta lang tayo ulit sa teacherlovey.com. So, share natin ito. Okey. Visible na ba yung website? Yes po, ma'am. Okay. So, balik tayo dito sa teacherlovey.com. So, modules tayo. Siguro mamaya i-edit ko lang yung video natin ngayon. Then, makikita nyo ulit or mare-review nyo ulit yung video. Then, another tip ha, pag kunyari manonood kayo ng video sa YouTube is pwede nyo i-fast forward para yung utak ninyo mas mabilis ma-memorize yung or mas mabilis naiintindihan niya yung lesson or yung videong pinapanood ninyo. Kahit mga 1.5x, pwede nyo i-fast forward. Then, the learning task. So, sa learning task, may in-upload na ako. So, sana bago nyo inano yung link na to is tinapos nyo muna yung week 2 part 1. Usually, yan yung mga reviews and motivation sa inyo. Then, week 2 part 2 naman, ito yung mga activities na related dito sa lesson natin. Then, attendance and reflection. So, kung may tanong kayo na gusto ninyo itanong sa akin privately, pwede po para next lesson is papakita ko yung mga sagot ko. Ha? So, huwag kayong mahiyang magtanong kung may mga questions kayong gustong i-ask about dito sa lesson or about dito sa ICT nating subjects. So, yun lang. Meron pa po ba kung gusto niyong maghabol ng questions? Puwede rin private na lang, dito na lang sa website. Sa reflection na lang ha, kasi 10:39 na eh. So, yun lang po. So, next week ulit, sana makasali ulit kayo dito sa online discussion natin. Thank you po. Thank you everyone. Puwede na po Thank you, kayo ma'am. Thank you po. mag-leave. Thank you. Thank you po, ma'am. Thank you po. Salamat po. Thank you.